Hi! Welcome to Math and English TV. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang pag-reduce ng fractions sa lowest term. Okay, example, 8/24. I-reduce natin ito sa lowest term. Para ma-reduce natin ang fraction sa lowest term, i-divide lamang natin ang numerator at denominator sa kanilang GCF. So, ang una nating gagawin, kukunin natin ang GCF ng 8 at 24. Sa pagkuha ng GCF, merong tatlong paraan. Ang listing method, prime factorization, at continuous division. Okay, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkuha ng GCF gamit ang listing method. Sa listing method, ililista natin lahat ng factors ng given numbers. Okay, yung numbers ay 8 and 24. Kukunin natin ang kanilang factors. Kunin natin yung factors ng 8. Ano yung numbers na kapag i-multiply natin, 8 yung product? Okay, syempre, automatic, yung number, meron niya ng factor na 1. So, ano yung kapares ng 1? Para maging 8. Ano yung ita-times natin sa 1 para maging 8? Siyempre, 8. 1 times 8 equals 8. So, dito natin ilalagay yan. Okay. So, dalawang factors na. Ano pa yung pwede nating i-multiply na magiging 8 ang product? Okay, 2 and 4. So, 2 times 4 equals 8. So, ang 2 at 4 ay factors ng 8. Ayan. So, ito yung factors ng 8. 1, 2, 4, and 8. Ngayon, kunin naman natin ang factors ng 24. Okay. Ano yung numbers na kapag i-multiply natin, yung product ay 24? Okay. Siyempre, 1 at 24. 1 times 24 equals 24. Okay, ano pa? Ano pa yung i-multiply natin na yung product ay 24? 2, diba? 2 times 12 equals 24. So, ilalagay natin dito. Ayan. Meron pa ba? Meron pa. Ano pa? Okay. 3 and 8, diba? 3 times 8 equals 24. Okay, meron pa ba? Yes, meron pa. Yung 4 times 6 equals 24. So, 4 and 6. Okay. So, eto lahat yung factors ng 24. Ngayon, tingnan natin kung ano yung pinakamataas na number na parehong meron sila. Parehong factor ng 8 at 24. Okay. Ano yung pinakamataas na number na parehong meron sa 8 at 24? 8. Andito yon, 8. Ito ang GCF ng 8 at 24. Ngayon, gagamitin natin itong GCF para ma-reduce itong fraction sa lowest term. I-divide natin pareho yung numerator at denominator sa kanilang GCF na 8. Ayan, 8 divided by 8 divided by 8. Okay, i-divide natin. 8 divided by 8 equals 1. I-divide din natin ang denominator. 24 divided by 8 equals 3. Ang lowest term ng 8/24 ay 1/3. Next example, 14/35. Okay, i-reduce natin ito sa lowest term. I-divide natin ang numerator at denominator sa kanilang GCF. So, kukunin natin ang kanilang GCF. Dito naman, kukunin natin ang GCF gamit ang prime factorization. Okay, sa prime factorization, ganito yung gagawin natin. Yung number,
14 at 35. Okay. Gamit ang factor 3, ganito. Okay. Okay. Ano yung dalawang numbers na pwede nating i-multiply na ang product ay 14? Siyempre, hindi pwedeng gamitin dito yung 1 at saka 14. Yung ibang numbers. Okay. Yung 2 and 7. 2 times 7 equals 14. Okay. Ang 2, prime number. Ang 7, prime number din. So, eto na yung prime factors ng 14. Ngayon, kunin din natin ang prime factors ng 35. Okay, ano yung dalawang numbers na kapag i-multiply natin, ang product ay 35? Okay, 5 and 7. 5 times 7 equals 35. Okay, ang 5, prime number. Ang 7, prime number din. So, eto na yung prime factors ng 35. Ang susunod nating gagawin, isulat natin yung prime factors nitong numbers. Okay, yung 14 equals 2 times 7. 35, yung prime factors ng 35 ay 5 and 7. Ngayon, tingnan natin yung common factors nila. Ano yung number na pareho meron sa 14 at 35? Okay, 7. Ito yung common factor nila. 7 lang. Wala nang iba pang common factor yung 14 at 35. So, eto na kaagad ang GCF ng 14 at 35. 7 ang GCF. Okay. Kung meron pang ibang common factors, ang gagawin lamang ninyo ay i-multiply ninyo yung common factors ng given numbers para makuha ang GCF. Dito, isa lang yung common factor nila. So, eto na kaagad yung GCF. Okay. Ngayon, gagamitin natin itong GCF para ma-reduce itong fraction sa lowest term. I-divide natin ang numerator at denominator sa kanilang GCF na 7. 14 divided by 7 equals 2. 35 divided by 7 equals 5. Ang lowest term ng 14 over 35 ay 2/5. Next problem, 10 over 45. Okay, i-reduce natin ito sa lowest term. Kukunin natin yung kanilang GCF. Ngayon naman, ang gagamitin natin sa pagkuha ng GCF ay continuous division. Sa continuous division, i-divide natin yung given numbers sa kanilang prime factors. Okay, isusulat natin ng ganito. 10 and 45. Then, ilagay natin dito, ganyan. Okay, ano yung number na pwedeng makadivide sa 10 at pwede rin makadivide sa 45? Ang 10 at 45 ay pwedeng ma-divide ng 5. Divisible by 5 sila. Okay, 10 divided by 5 equals 2. 45 divided by 5 equals 9. Next, tingnan natin. Itong 2 at 9 ba? Meron pang pwedeng makadivide sa kanilang dalawa? Meron ba silang common factor maliban sa 1? Wala na. At dahil wala na silang ibang common factor maliban sa 1, stop na tayo sa pag-divide. Ngayon, ang GCF ay etong ginamit nating divisor. Isa lang siya, so automatic ito na yung GCF.
Pero kapag tuloy-tuloy kayo sa pag-divide at marami kayong ginamit na prime divisor, para makuha ninyo yung GCF, imo-multiply ninyo yung prime divisors. Dito, isa lang yung divisor natin, so eto na kagad yung GCF. Okay. Ngayon, i-reduce na natin sa lowest term itong fraction. I-divide natin sila pareho sa kanilang GCF na 5. Okay, divided by 5. Dito, kapag gumamit kayo ng continuous division, nandito na rin yung answer. Makikita na ninyo agad. Okay, kapag i-divide natin 10 divided by 5, yung answer ay 2. Nandito na siya, di ba? So, kukopyahin na lamang ninyo yan. Kapag tama yung pagkuha ninyo ng GCF, nandyan na rin yung answer. Okay, 45 divided by 5 equals 9. Nandito rin yung answer. 9. Okay, so, ang lowest term ay 2/9. Last problem, i-reduce natin sa lowest term ang 12/18 or 12/18. Okay, kunin natin yung GCF ng 12 at 18 gamit ang continuous division. Mas mabilis kasing makuha ang GCF gamit ang continuous division. Okay, ang gagawin natin, i-divide natin ang 12 at 18 sa kanilang prime factors. Okay, ano yung prime number na pwedeng makadivide sa 12 at pwede ring makadivide sa 18? Okay, pwede silang ma-divide sa 2. 12 divided by 2 equals 6. 18 divided by 2 equals 9. Okay, ang 6 naman at 9, ano yung pwedeng maka-divide sa kanilang dalawa? Okay, pwede silang ma-divide ng 3. I-divide natin sila sa 3. 6 divided by 3 equals 2. 9 divided by 3 equals 3. Okay. Ngayon, ang quotients na 2 at 3, pareho na silang prime numbers. So, mag-stop na tayo sa pag-divide. Kasi ang common factor na lamang nito ay 1. Ngayon, para makuha natin yung GCF, itong ginamit nating divisors ay imo-multiply natin. Okay, so imo-multiply natin ito. 2 times 3 equals 6. Ang GCF ng 12 at 18 ay 6. Ito yung GCF. Okay, gamitin natin itong GCF para ma-reduce ito sa lowest term. I-divide natin ang numerator at denominator sa kanilang GCF na 6. 12 divided by 6 equals 2. 18 divided by 6 equals 3. So, ang lowest term ng 12/18 ay 2/3.